Morning mga ka-viewers. So it's another vlog na naman. Yan. So ngayong araw naman mga ka-viewers ay Sabado at time check natin ay magpo-4 na. So magpo-4 at medyo magandang ulap mga ka-viewers. Yan. Hindi masyadong mainit na. So ngayong araw mga ka-viewers, so meron tayong dalang drone. NANI? Omae wa mou shindeiru. So mga viewers, meron pa tayo isang dala. Ito ay pamingwit. So may dala din tayong lure. Ayun, so susubukan naman natin ngayon mga ka-viewers kung makakahuli tayo ng isda, no, gamit ang ating drone. So samahan nyo muna ako at babiyahe muna tayo. Viewers, napahinto muna tayo. Ayun, nakikita nyo yun. Ay, wait lang, ating i-zoom. Ayan mga ka-viewers, so at may saranggola din pala, nagsasaranggola din pala mga Taiwanese. Ayan, saranggolang agila mga ka-viewers. Ayan o, napakaganda. Oh, parang ibon mga ka-viewers. Ayun mga ka-viewers, so tuloy na tayo sa biyahe natin. Sige. Mga viewers, bili muna tayo ng bait o pamain. So, gagamitin natin ay live shrimp. Ayan o, tingnan nyo. Bayaran muna natin to doon sa may cashier. Ayan yun. Ipasyal ko muna pala kayo. Yun, dami oh. Makadaming lure. Ayun mga. Pwede. And so mga viewers, nakakuha na tayo ng bait natin. So biyahe ulit tayo. Viewers, napakasarap ng hangin, napaka-presko. Ginagawa mo. At hindi na mainit mga ka-viewers yan.
Ayan, at may mga palaisdaan. Dahil mga isda dyan. Oh. Napakasarap ng hangin mga ka-viewers yan. So mga ka-viewers, pasensya na at malakas ang hangin. Ayan. Ayan nga pala oh, napakaraming palaisdaan dito. Ano? Focus muna tayo sa biyahe. At para mapaaga tayo eh baka dumilim na. Sige mga ka-viewers. A few moments later. Ayan mga ka-viewers, nandito na tayo sa dagat. Ayan. So mabuhangin na kaya tinulak na natin yung bike natin. Ayan. So yan yung ating pamingwit. So itinali na natin. Ay, tingnan nyo naman yung dagat dito. Oh. Oh. Lapit muna tayo dun mga ka-viewers. May ibang lahi mga ka-viewers doon. Eh, kumukuha din ata ng makakain. Oy! Ba't nandyan ikaw? Bakit ka nandiyan? Asan ang iyong tatay? Ay mga ka-viewers oh. So yan, nandito na nga tayo sa dagat mga ka-viewers. Yan. So ang plano natin mga ka-viewers, yung pamingwit natin, itatayo lang natin dito. Tapos yung bait natin, yung pamain natin, ililipad ng drone papunta doon banda, sa gitna. Eh, hindi naman sa gitna, eh dyan lang banda. So, ayun, titignan natin kung makakahuli tayo. Kinuha niyang kanyang soft drinks. Oh, may soft drinks. Ayun, so, set up muna tayo mga viewers. Set up lang natin dito. Ito ang ating pamingwit. Ayan. So
So yan, naka-set up na siya, nakatayo na siya dyan, nakatusok siya. So naka free wheel lang yung ano niya, no? Yan, no? Yung ating nylon. So yun yung ano niya, yan yung orange na yan. Yan yung palutang. Tapos ito na siya. Ito yung kumapit, yung ating pamato. So yan yung ating pamato. Tapos ito ang ating bait. Yan, lalagyan natin ng ano to, ng hipon. So yan, no, nakahanap tayo ng kahoy na matungtungan, mapapatungan. Ayan. So pag lilipad yan, so paglipad niyan, ayan. So ito yung alambre, no, yan. Yung umahawak dun sa ating bait. Ayan. So lilipad na tayo doon. So ano, testing na tayo. And so mga ka-viewers, test number 1. Viewers, so madilim na nga, no, at na zero tayo ngayong araw. So ganun talaga mga viewers, minsan may huli, minsan wala. So ano, huwag kayong mawawala hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam. Ame. Ame. Whee!